Kain tayo breakfast after how many days? 2 days, 3 days na cheating day. Today back to grass, eating grass again. Breakfast tayo. Yan. I know, ang kilala ko dyan, tawanan na naman ako niya. May pasalad-salad pa daw nalalaman. Grabe naman pag weekend. At least one day, at least 4 or 5 days na may kinakain na healthy. At least 1 or 2 meal. Okay na yun. I love eating carrots. Romaine. Pait. Doga kaon lang ko lagay ray. Not bad. Ito palang pait. Try again. Fine. Kinakamay ko na kasi I like to eat nakakamay. Wala akong pakialam sa sasabihin nila. I enjoy my salad. Umuulan ngayon sa Singapore. Sarap matulog. Kaya lang may trabaho. Ito siguro pait din to. Check. Wala maliwanag. Hindi. Okay lang. Ubusin ko muna ang mga dahon. Ang hirap kainin kaya. Kunti na lang. Habang kinakain ko to, ang nasisip ko parang medicine.
Parang kumakain ako ng gamot ba? Na you need to eat this for something. It's not as yummy as sweet treats. But it is a healthy choice. Kunting dahon na lang. Yeah. Save the best for last. Wala ng dahon. Enjoy na ako nito. May dalang suman. Ano ba yung biko? So, cheating na yon kasi dami ko nang nakain. Saturday and Sunday also. Until Monday, 3 days. Kasi may dala pa siyang tuyo. I don't know when namin kakainin yun. Tapos may tapaw pa ako, may balot pa ako galing sa party. Andiyan lang sa fridge, nag-aantay sa akin. Hindi na, sobrang haba na. Bye!